morning mga ka-BSS. Ito na po ang ating pang-dalawang linggo na po na observation sa ating mini hydroponic. Ito lang po yan sa ating channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. Bago po yun, punta muna tayo sa recap. Ngayon po, ito po ay nakalagay dito sa mga PVC tubes. At dito po dumadaan ang tubig, yung water solution niya. At dito naman sa baba, yung naka-permanent po siya. Ayan po. Medyo ang difference lang po dito sa nakalagay sa baba, wala po siyang pump. Kapag ganito pong style ang ginawa nyo po, ang mangyari po niya, minsan yung styro cup ay nagpo-float. Kung hindi po siya lumulutang-lutang pa rin, ang gawin nyo po, lagyan po niya po siya ng stone. Kaya po nang ginawa ko dito sa kabila. Ngayon po, ang gagawin po naman natin ulit, yan po ay ang observation natin ng ating mga plants doon sa ating hydroponic. Ang ating pong topic ngayon, paano ba tayo mag-select ng mga pananim? One way or another, ang possibility po na ang mas mabilis pong kasurvive sa ating hydroponic ay yung mahaba na po ang kanyang mga roots, like this one. Ayan po. Meron na po siyang 3 leaves. Pero ang kanyang pong roots ay mahaba na. Sa mga punla naman po natin, meron po dyan lumalabas na yung mga maiksi ang kanyang stem. Meron namang medyo mahaba na ang kontang stem. At meron naman maiksi naman ang kanyang mga roots. Ang possible po na mas malaki po ang chance na kanya pong makasurvive ay yung mahaba po ang kanyang mga roots. Kasi doon po siya nakakakuha ng nutrient. Dito naman po, makita po natin sa aking illustration na ito pong portion ito, yan po yung PVC pipes, ito po yung plastic cups, ito po yung water level. Kaya po, ganyan po ang itsura niya kapag nakalagay na po natin siya doon sa taas. Ganyang itsura niya po. Ngayon po, ang isa po dito na sa aking pa pong observation, ang nakita ko po dito, na ang plants po, kailangan niya po at least po mayroon siyang flowing water na 1/2 inch na tumatama doon sa kanya sa baba. Kasi pag wala, ang mangyayari po dyan, madadry po yung sponge. At mamamatay din po ang ating plants. Ngayon po, isa pong paraan para po makontrol natin yung flow ng tubig dito sa hydroponic ay lagyan natin siya ng sponge dito sa loob. Gaya po nito. Lagay po natin siya dyan sa ilalim kung saan yung may halaman kapag nakalagay. Ito po ay from time na ito po ay nilagay dito, pang 2 linggo na po siya. At kung titingnan po natin, meron na po siya dyan sa baba ng mga roots. Kaya lumalabas-labas na ang kanyang mga dahon dito sa labas. At yung iba naman, meron ng ganyan. Tingnan niya. Pwede naman pala talagang mabuhay yung pananim kahit lang pala doon sa sponge. At dito nga po sa aking mini hydroponic, nabubuhay naman po siya. Isayin po natin. Ayan. Pero ang iba naman po talaga medyo, syempre, parang ang tingin ko ay maliliit siya. Siguro dahil sa hindi ko alam kung baka problema nito ay sa nutrient. Anyway, i-check ulit natin yung nutrient. Kasi di ba yung nutrient hindi pa natin na-discuss about dun sa pag-mix ng mga nutrient. Sunod po, i-discuss po natin yan. For a while, ang gagawin po lang po natin ngayon ay mag-observehan po natin isa-isa. Titingnan po natin ang ating mga halaman kung paano na ba ang status niya. At isip pa po, syempre, ayan, nawawala na naman aking camera. At ano pa ba yung mga adjustment na ginagawa natin ngayon? Di ba yung ating lalagyan na yan? Ayan po, sa makikita niyo po.
Dami po siyang tubig. Alam niyo ko po kasi na ang PVC na nilagyan natin ng dito sa hydroponic, yung tinaniman natin, yung mismong lalagyan, ay bilog siya. Ngayon po, siyempre, dahil bilog siya, meron siya doon space sa baba na hindi kagaya doon yung isang ori ng ginagamit doon sa yung bang square na pang sa ano. Actually hindi naman yun ito kasi di ba yung regular naman tong PVC. At yung iba naman yung gumagamit yung square para siyang square. Mas may namata siya doon. Kaya lang ako wala pa akong nabili ng ganun. For a while, subukan natin kung ano pwede natin magagawa dito sa ating hydroponic. Aking hydroponic pala sa balibigyan ko kaya ng tubigan nito. Kasi nung magkaroon ng pandemic, ito agad ang naisipan kong gawing hobby. Kasi di ba nagkaroon na ng mga shortage sa pagkain. Although patapos ng pandemic, mas naisipan ko ulit na i-continue na naman ulit ang pagtatanim sa hydroponic kasi di ba? Ang pagkain naman ay hindi naman yun, ibig sabihin hindi naman yun ano po tawag doon, infinity na walang katapusan ng pagkain po. May time po siya talaga na mauubos. Siguro siyempre kailangan na rin natin na mag-adjust kasi ang farming ay kung patanda yung mga farmers natin, yung average ka ng ating mga farmers dito ngayon sa Pilipinas is around 50 to 60 years old yung mga farmers natin. Nababawasan na yung mga kabataan na na-engage sa pagtatanim kasi ang gusto na nila yun na lang bang dipindot-pindot, lagi nakatapat sa computer, ayaw na nilang madumi ng kanilang kamay. Medyo siguro dahil yun na rin po yun sa turo sa yung bang sinasabi ng ating mga magulang na huwag na kayong gumaya sa aming mga farmers kasi araw-araw kayong andyan sa labas na initan, mahirap ang trabaho sa farming. Pero sa ganun po yung sitwasyon ng panahon. Pero right now, tingin ko naman, we're going to apply technologies. Experiment, kaya ang ginagawa ko sa ngayon. This is my hobby and experiment. Kung pwede nga ba talaga siyang maging alternatives doon sa mayroong soil at dito naman po sa ating hydroponic wala na po tayong soil na ginagamit. Diba yung advan? Yun po ang difference nun. At isa pa po, sa hydroponic po naman po hindi na tayo ang kaibahan lang naman po doon sa soil. Diba ang soil natin minsan grabe na ang dami ng contamination. Dito po sa hydroponic makakontrol po natin yon. Bakit? Kasi yung pataba, yung kailangan ng ating mga pananim ay nakalagay na sa tubig. Hindi kagaya nung sa field, sa actual na field na yung ating pataba sabog pa natin doon mismo sa lupa. At ang kadalasan po doon, madami tayong isinabog ng mga pataba, hindi naman nakukuha ng pananim. Bakit po ba? Kasi hindi lahat yun naku-absorb ng plants outright. O, diba? At iba naman, sobra-sobra maglagay ng pataba. Kaya nangyayari, yung instead na gumanda yung halaman, nalalasan po yung mga halaman. Ganun po yun. Pero, by profession po, hindi naman po yan ang aking napagtapusan. Pero, ang ginagawa ko naman po ay, di ba meron na tayong, ang DA meron na siyang online learnings. Doon po ako nag-study ang urban gardening. At yun na rin po ang aking ina-apply sa aking gawain sa ngayon. Madali lang po yung makuha. Punta lang po kayo sa website ng DA. Meron po doon website na malalaman nyo paano ba yung maghahalamanan, magtatanim ng kung ano, pati paghahayipan meron po doon. Magkita nyo po doon. By the way nga pala, balikan natin yung observation natin dito sa mga halaman.
Ang mga halaman, although sabi ko nga nung una, ang halaman, kahit sabay-sabay mo silang itinanim, pinatubo, pero hindi po sila sabay-sabay na lumalaki. Ganyan po. Kaya po dito ang ginawa ko sa aking mini hydroponic, yung medyo magaganda-ganda na po, nilagay ko na po doon, dito sa side na to. At yung hindi naman gano'ng kagandahan, dito naman po sa side na to. Para madali nating ma-identify. Ano naman po ang, bakit naman po kailangan natin ihiwala yung mga may hinang lumaki. Kasi kung matumal siyang lumaki, di alisin na lang natin, di ba? Para mabigyan natin ng more time yung mga halaman na magaganda na. At isa pa, akang na-observation dito sa sa mini hydroponic natin. Ito pa po. Di ba kahit na ito kasi yung mga nakalagay ko dito yung mga yung nilagay ko ditong panim sa sponge. Meron pa rin tayo na-encounter ng mga problema. Ano po ba yan dito sa observation natin dito? Yung kanyang roots, pag nilipat mo na siya dito ay namamatay. Pero ang iba naman, lumalaki naman siya, nakakapag-recover. Siguro dahil dun sa, diba nung una sabi ko sa inyo, kailangan natin i-control yung flow ng tubig. Kasi yung iba naman kasi niya, medyo matumal humaba yung mga kaniyang roots, nahihirapan siya makakuha ng nutrient dun sa tubig. O, diba? At pag nagkataon pa na mainit ang panahon, madali siyang tawag doon, madry yung sponge. Tawag doon, mabilis siyang mag-evaporate yung tubig. Kaya ito yung mga disadvantage dito pag sponge ang ginamit. So, unlike kung gagamitin yung coco feed siguro, pero na-observe ko na rin yun, gumamit ako ng coco feed. Kaya lang problema naman doon yung langgam. Madaming langgam na tumitira doon sa coco feed. Mahirap i-control pag madamami na yung mga langgam. Hindi ko yan na video kasi ayaw kong i-video yan kasi busy ako sa iba naman bagay. Kasi matagal na po to, siguro nagmagawa ko pa tong mini hydroponic ko dito. Siguro 2020 ko pa ata to nagawa. And then ngayon ko lang po siya naisipan namang i-vlog ngayong taon. Di ba? Kasi pag may pagkain ka sa inyong malapit lang sa bahay nyo, at least may enjoy mo yung mga bagay na hindi na-enjoy ng iba. Ito naman, dito po, meron naman tayo dito sa baba na nilagay ng mga plants. Hindi ko po sa inyo napakita. Ayan po. Kung titignan nyo po, maganda-gandang performance dito sa baba. Ano lang po ito, nakalagay lang po siya sa styro box. At meron na siyang tubig dito nakalagay ito na meron na rin siyang solution. And then para kasi may comparison, yung isa nilagyan ko siya ng yung pump sa pump fountain to. Ang purpose lang nito para yung tubig niya ay gumalaw sa loob. Then the other side naman, para may comparison kasi, ito naman parehas na lang sa kabila. Kaya lang ang kaibahan lang po nito ay wala po siyang pump na nagpapaikot ng tubig niya sa loob. Yan po. Kumbaga aeration ng tawag daw doon. Para po meron tayong makakita kung anong pag-difference ng dalawa. Ayan po, diba? Kikita nyo naman lumalabas-labas ng kanilang mga Pero dito sa kabila, kung titingnan nyo pa, medyo parang mas magaganda-ganda ang performance na meron siyang aeration. Pero very factual pa naman siguro ang ating observation kasi diba, dalawang linggo pa lang po siya. Siguro ay na third week baka makita natin kung talaga sino ba ang mas mabilis siyang lumaki, diba? Ngayon po, ano pa ba ang nakikita natin mga problema dito? Diba nung sabi ko rin na kailangan natin palagi tayong may reserve ng mga halaman. Pag may namamatay, dapat kailangan nating palitan. Ngayon po, ang
mortality rate naman nito, ganyan po palagi meron siya namamatay, hindi lahat siya talaga nabubuhay. Kaya ang ginagawa ko po nito, daily tinitingnan ko pa rin kasi di ba pag napabayaan mo siya, ang mangyari po nun, baka mag-overflow dito ang tubig. Ba't nga ba may toothbrush dito? Ang purpose po nitong toothbrush na to ay panglinis dito sa, ito po ang ating skill pa sa hydroponic. Kailangan nating linisin yung pipes na dinadaanan ng tubig. Kasi yung tubig nito pabalik doon sa water reservoir natin sa baba. Ito ba? Ayan po yan. And then ito naman po ang ating water reservoir sa baba. Nilagyan ko sila ng net kasi baka ako kaya tumira dito yung mga lamok. Mahirap na baka magka-dengue pa tayo. Pero anyway, meron naman itong net sa labas at meron naman pinagkipan ko siya ng net para naman wag makapasok dito yung lamok. Ito po ang ating laman po niyan sa loob. Ayan po. Meron po siya mga residue nung nakaraang gumagamit po ako ng coco-peat. Hindi ko na po siya naalis lahat kasi nakalagay yan po dito na siguro may mga natira pa yan dito sa pipes, kaya po meron mga residual pang natira dyan. Pero ang kagandahan naman po ay andyan lang po yung tubig. Pero kung sa water consumption naman siguro ay madali naman mag-observe, di ba? Kapag ang tubig ay paikot-ikot lang po dyan at hindi na po siya natatapon, ang ibig sabihin po niyan, mas economical po siya, unlike po doon sa regular farming na ang tubig niya po ay natatapon, hindi na bumabalik. Kaya pati doon sa mga nutrient at sa paglalagay ng pataba, doon po ay mas malaki po ang chance na masayang po doon ang mga pataba sa open prairie. Unlike po dito, yung nutrient po ng ating hydroponic ay na-confine lang po doon sa lagyan na yan. At ang atin lang po nakita dito ang problema, yung mataas na evaporation ng water kasi pag mainit malakas pa talaga mag-evaporate. Pero kung i-compare naman natin doon sa nakalagay lang sa styro, ang gagaya doon sa baba, mas maganda para sa tingin ko, maganda po doon kasi yung tubig niya hindi lalagyan mo ulit siya pag sunod mong pagtanim. Once ka lang maglalagay ng tubig na mayroong solution at pabalikan mo siya ulit siya pag papalitan mo lang siya o kaya hindi mo na siya papalitan, pagtatanim mo na naman ulit, saka mo lang siya dadagdagan ng tubig. Pero kung may time naman na bumaba talaga yung tubig, ang madali lang pong gawin yan, lagyan mo ulit siya ng tubig. O ngayon po, alin po ba talaga ang magandang gamitin sa pagtatanim sa hydroponic? Yung tubig ulan ba o yung tubig na wasa? Sa akin naman observation doon, kapag tubig na wasa, di ba yung sa natin dito kasi sa Naga ang tawag doon na wasa. Siguro kung sa Metro Manila ang tawag doon Maynilad. Ngayon po, di ba pag chlorinated ng tubig, ang chance po doon na ang tubig natin ay pag sobra ka-chlorinated yung tubig, medyo hindi maganda yan sa ating hydroponic. Bakit nasabi kong medyo? Kasi yung chlorine ay nakakamatay yun ng mga microorganism na kailangan ng plants. At yung plants naman, kapag kung ang mga microorganism nga namamatay, malaman ng ating plants din ay maapektuhan. Kasi di ba, ang mga halaman naman, kaparehas lang naman yan ng ibang mga pananim na susceptible sa iba-ibang element ng tawag doon, yung susceptibility nila sa mga toxic, di ba? Pero meron naman doon akong ginawa lang sa ganong style. Di ba chlorinated siya? Pag kinontinuous mo siya, ang chlorine naman kasi kapag di ba kapag nilababas niya sa gripo after a day niya, siguro mga 2 or 24 hours, nag-evaporate na niya ng chlorine. Mawawala na yan sa chlorine. At dito naman, kasi di ba continuous yung water na nag-circulate, ang chances po niya na ang tubig na tawag doon, na magkaroon pa siya ng chlorine ay napakababa na po.
At ang ginawa ko naman po, para sure ako na walang chlorine na ang ating tinataniman na tubig, ang ginagawa ko po noon, kapag umuulan, sumalag ako ng tubig para panglagay ko na dito sa ating hydroponic. Ilang balde lang naman po yun. Siguro mga 4 na balde doon sa malaking lalagyan. At dito naman sa styro, isa't kalahating balde naman lang yan na tubig. Enough na po yun. Di lang po ang ginagawa natin. And then, ang ginagawa ko naman ulit, naglalagay ako ng naka-reserve na tubig. Na yung tubig ulan. Andiyan na po sa baba yung dalawang balding yan. If in case kasi bumaba yung tubig doon, isasalin ko na lang siya po doon. Kaya yan po ang ginagawa ko dito. Sana po mayroon po kayong natutunan sa araw na ito. Again po yung sabi ko nga pang 2 linggong observation natin sa ating mini hydroponic. At sana po sa susunod po natin mga vlog, ganyan po ulit na tabayanan ang ating observation sa ating mini hydroponic. Tamalay po natin yung ating mga na-encounter din ng mga problema dyan sa pag-maintain at pagpapalaki ng ating mga halaman sa hydroponic. Meron din kayong kaparehas itong mga observation. Malay po natin kung ating yung observation na bibigyan rin po natin ng solusyon. Kasi diba, kapag meron tayo na-encounter ng mga problema, then gagawin po natin ay gagawa natin ng solusyon. Yan naman po, susunod naman. At huwag niyo pong kaligtaan mag-subscribe sa aking channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. Bye-bye. See you.